Hi everyone! Welcome to Luto-Lutuan! Patatim for today's recipe. First step na gagawin natin ay imamarinate natin ang patatim. Maglalagay lang tayo ng bawang, sibuyas, at bulaklak ng saging. Maglalagay din tayo ng dahon ng laurel, asukal. Sa inyo guys, magkano na ang kilo ng pata? Bili ko dito sa 5 piraso, 150. Bali gabi ko na to nabili. Maglalagay din tayo ng paminta at toyo. Kaway-kaway sa mga toyoin dyan. Bawas-bawasan ang pagiging toyoin. And last, maglalagay tayo ng suka. Or pwede rin kalamansi. Ako minsan kalamansi nilalagay ko Parang mas pet ko yung kalamansi. Kaso ngayon wala kasi akong kalamansi Kaya suka na lang muna nilagay ko. Pero pag may kalamansi ako, kalamansi talaga nilalagay ko. Yan, tapos na natin mamekos-mekos. Ang gagawin natin, tatakpan natin at ilalagay muna natin sa ref. Mamarinate muna natin siya ng ilang oras. Ako, bukas ko pa lulutuin kasi eto may nakasalang akong tinola. Bali eto ay magiging part 1 ng ating video. Good morning! So eto na nga pala yung minarinate natin kagabi. So ngayon, after natin mamarinate, ang gagawin naman natin ay pakukuluan muna natin siya para lumambot. Bali nilagyan ko siya ng tubig. Yung bulaklak ng saging hindi ko muna sinama. Takpan at pakuluan. Bali, ang gagawin natin ay i-check natin siya pag kumulo na, bubuksan natin at hahalu-haluin. Kailangan natin ng halu-haluin siya kasi nga dumidikit. Ayan, naglagay pa rin pala ako ng pamintang buo. Alam nyo naman, paminta lover ako. Alam nyo ba guys, parang matanda na ata yung nabili kong patay. Ang tigas niya, ang tagal-tagal niyan lumambot guys. Kaya magkakaroon to ng part 2. Kasi nga, kinabukasan ko pa ito naluto. So ngayon, ang ginawa ko, pinakuluan ko muna, pinalambot ko muna siya. Ito na yung time na lumambot. Salamat sa pagsama! Thank you sa panunood at pakikinig. God bless!